hey guys, good morning. It's another day. So, ito yung part 2 ng ating video nung kahapon. So, ito na yung ang ating part 2 pero in a separate video to. So, yun na nga guys, magpupurga kami today. So, ito guys, ready na yung aming pwedeng paglagyan sa kanila dyan. Kasi wala na nga talagang paglalagyan ng ganyang kulungan. Kasi na-occupy na lahat. So, lalagyan namin ng net around it para po hindi lumabas yung mga maliliit. Meron pa kasi maliliit. So, ayan o. Yung ibang maliliit yan. Tulad yan. So, kailangan namin i-secure na lang din para at least okay na. At hindi sila makalabas. So, yun na nga guys. Ito yung ating cycle 2 na pagpupurga using yung bunga sa kanila. So, it's going to be the cycle 2 guys. Siguro mga around 15 days. Nung una naming nag-video kami na bunga rin yung aming ginamit. 15 days yun. 15 days ago. So, yun yung nagbunga kami. And then now, makaraan ng 15 days again, naman kami. Magbubunga na naman kami. Pupurga kami ng bunga ulit. So, ayan, ready lang namin para at least hindi makawala. Ayan po. Okay. Taanao na lang ni mo. Okay. So, papahuli na muna namin para lagay namin lahat dyan para kaming dalawa ang magpurga later. Ayan po. Nasa 30 pieces lang po sila. 5 6 7 8. Kasi guys, kapag nagpupurga kayo, yung katawan nila is babalik or magpapakaha. Kumbaga. So, yung katawan nila, mag-i-enhance kasi napurga sila o nawala yung mga bulati sa kanilang katawan. So, yan yung ating purpose. Tsaka, kung hindi nyo naman kaya po na every now and then magpupurga, at least once a month, makapagpurga kayo. Kasi kami dito, yun na nga, ginamit namin is bunga para less kami sa gastos. Kasi nga, napakarami naman ito kung tutuusin. So, kung meron kayong mga kakilala na merong mga puno ng bunga, ask them, pwede nyo naman yung hingiin or di magbayad kayo kahit ano lang konti para at least makaano kayo. Okay, mas maganda kasi yung bunga guys, mas powerful siya. Isa nga ito sa mga ginagamit na ingredients kapag gumagawa sila ng formulation ng mga medicine na talaga na pangpurga ng ating mga hayop. So ayan, nagkukumpulan sila guys. Inisa lang namin para later, dalawa kami magpupurga. And then, mas madali naming matapos. So, ayan. Bantay tayo dito para hindi sila makawala. So, yung iba kasi guys, tulad yan, maliliit. Baka kasi makawala. So, bantayan natin ang maigi. Pero, meron naman kayong mga kulungan na tulad nyan, dyan. Pwede nilang ilagay dyan. Sa iba. Kaso dito, wala na kaming space ng mga So, dito na lang sa fence na to. So, ayan, cycle 2 ng ating pupurga. So, 18 and 25. Yung 6 na dito, 25, maliliit. Mag-3 months. Tapos sila, ito, by 18, mag-3 months din. So, ano lang yung nila. Konti lang yung kanilang diferensya. So, ayan. 15 days sila mula nung nagpurga kami nung una. Tapos ngayon, 15 days after that, purga ulit kami para maano yung kanilang katawan. So, yung namin guys, yung bunga na ginamit namin dyan is pa yan. Nung una naming pagpupurga, pero hindi naman siya na kasi for as long as yung crown niya nga guys is hindi
hindi siya makuha. So, okay lang yun. Kumbaga, hindi siya remove doon para yung kanyang top of the bunga is okay pa rin siya. Parang buko siya, guys. So, ayun. So, yan guys. Ito na nga, oh. Yan yung mga kaganapan. Once na tinatanggal namin yung nanay nila kapag morning, ayan. Ang ingay-ingay masyado nila. Yun na nga yung nasabi ko on my next or my previous video na kapag morning, kinukuha namin yung nanay. Tapos kapag gabi, is nandito yung nanay para i-comfort sila. Ayan yung mga kaganapan ng ating mga pure, ng ating Basilan Shamo, at saka ng ating Bisaya Shamo, na mga chicks once wala silang nanay out here. So, ayan guys. Ayan guys, sadly, nakalabas siya sa pinaglagyan namin sa nanay. So, ayan, nandyan siya sa baba ng mga sisiw niya. So, we'll manage it later. Hayaan na lang muna namin siya na dyan, papunta-punta lang dyan. So, ayan guys, there's nothing wrong with that, or I mean, hindi lang talaga siya nabantayan din na maigi. So, ayan. Diyan lang naman din yan siya para ikot-ikot lang yan kasi nandyan yung mga sisiw niya. Ayan. Guys, ayan, yan yung pagpapapurga. Ayan. So, tapos na silang napurga lahat ng ating bunga na papurga. Ito yun guys. Oh, ito na yung kanyang mukha. Ayan. So, ayan na yun. Papakain na lang natin sa kanila. Ayan. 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 Very good. Ayan. Konti na lang tira. Sige. Kain. Kain ng bunga. Ayan. Very good. Sige. Okay. Okay. Ops. Ops. Dinner is served already. Ayun na guys, napainom na natin or napakain na natin sa kanila lahat. So, ayan. Ano sila guys, nasa 30 pieces ito. Actually, talaga nagkukumpulan na sila dito. And, hindi na yun healthy. Pero we have no choice kasi wala na kaming ano. Tsaka, panandalian lang naman kasi pagpupurga lang naman to. So, pwede nyong lagyan ng water, as what I have said nung previous video ko. Pwede nyo lagyan ng water para at least hindi sila ma-dehydrate at hindi talagang yung talagang ano sila matamlay masyado. So yun yung ano guys, ang mga instances na nagkukumpulan, nag-aaway-away sila. That's why kung meron naman kayong kulungan na marami or meron kayong space talaga, separate niyo yung kung sino yung mga siga dyan, tapos sino yung mga nang-aaway, then separate them to those na okay yung treatment nila sa isa't isa. So, tulad ng mga ganito, parang wala lang. So, ayan. Okay na lang siya ganyan. Kung meron na naman kayong kulungan, pero kung wala, well, pareho tayo dito guys na walang choices, kundi ang isama sila. Well, at least, ano lang naman to for a day lang naman din. By, siguro later afternoon or tomorrow is, i-release naman din sila. So, it's okay na guys na huwag na lang din yung i-separate. So, ayan. It's just a tip for you kung gusto nyo na naka-separate talaga sila. So, ayan. So, update muna tayo sa ating pabo. Morning na. So, eto na yung ibang pabo namin. Medyo ano na sila. Ayan. Ayan na sila. Hindi na sila ganun katamlay talaga. So, ayan yung iba namin mga pabo. Quick update tayo para sa video na to. Well, kasi nga tapos naman din kami nagpurga. So, ito na yung ating mga pure na shamo, tapos Basilan Shamo. Huwag kayong mag-alala guys kung so, sinasabi nyo na how can you identify kung saan yung pure at saka saan yung aming mga hindi pure. Yung pure po dyan is walang mga wire strippers sa kanilang paa. At saka yung mga white wire stripper naman is sila yung mga Basilan at Shamo, yung breed. At yung ano naman, yung wire stripper na parang may black ay sila yung mga Bisaya at saka Shamo. So, pinag-isa na lang namin guys kasi wala kaming space na kulungan and sanay naman kami na ganyan. Basta at least lagyan nyo lang ng palatandaan kung para hindi kayo malito. So, ayan. Magpupurga din tayo guys on my next video doon sa aming cycle 2 ng aming mga
parang ganito, mga siguro nasa ano na sila, mga 1 month and a half. Sila yung pupurgahan namin on our next video using yung Bastonero Plus. So, abang-abang kayo for that, guys. Kasi, uulitin ko talaga yun kasi nga before, nagkaroon ng problem or na-delete ko talaga yung episode ng aming vlog before. So, ayun. If you haven't subscribed, guys, please do consider subscribing. And sa mga request nyo, on my next video, kung makapag-film pa kami, or mag-film naman din kami actually, if there's a chance na makapag-film kami, comment down below your request video para magawa namin. So, ayan yung sinasabi ko dito. Ayan. Meron silang water. Ayan, iinom sila, guys, kasi wala nga silang kain. So, ayan. Lagyan nyo ng water para hindi sila ma-dehydrate. Ayan, ma-hydrate sila. Kahit papano, kahit wala silang kain. So, ayan, inom. Papansin nyo, talagang uminom sila. So, ayan, yung iba, yun guys, yung sinasabi ko na maliliit, ayan, yung mga itim na yan. Yan yung sinasabi ko na by 25 pa sila, April 25, 3 months. Then, itong mga dito, itong malalaki, by 18 sila, 3 months, okay, 18 and 25. So, sama lang, tulad nung dati namin mga sisiw, guys, pinagsama-sama. Kaya ito sa batch nila, sama-sama din sila. Tulad yung sa mga pure, tsaka basilan siya mo, tsaka bisaya siya mo. Paglaki nila, same lang din sila ng, lagyan ng talaga ng palatandaan. So, ayan guys, if you haven't subscribed, consider subscribing and leave down your comments below kung meron kayong mga katanungan. And yes, that's it for this video. Hope you like it at sana may natutunan kayo in this video. And yes, until next vlog, abangan nyo yun guys, kasi yun yung na-delete ko na video. We'll shoot it again para sa inyo. So, peace out everybody. Goodbye. Stay safe. Stay home. Goodbye guys. Be good. Bye.